Okay guys, good afternoon. This is Sarah TV. Ang topic po natin ngayon ay paano mag-upload ng video sa YouTube para po sa mga bago pa at mga gusto mag-upload na hindi pa marunong. Okay? Standby. Papakita ko po sa inyo. Una po natin gagawin, hanapin natin ang YouTube. Yan, YouTube. Click YouTube. Yan. Then, meron kayong makikitang video plus. May nakalagay na plus. Video sign. May nakalagay na plus. Click nyo po yun. Then, lalabas po yung video o live or post picture. Video, pwede kang mag-upload. Dito ako mag-upload. Live, pwede kang mag-live. And post, pwedeng picture ang i-post mo. Now, punta tayo sa video. Click video. Okay. Ito yung mga video. Pili tayo ngayon ng i-upload natin. Yung maiksi lang. Ayan. Then, click upload. Ayun, may nakalagay dun upload. Or meron namang title. Ilagay mo kung anong title mo. Magaya ng title ko, My Cat Eating Biscuit. Ayan, title. Next, description. Ilagay mo kung ano yung description niya. A vegan cat. A vegan cat named Jordan. Ayun. Then, kalagay dito public or private. Punta tayo, syempre public. Then, location. Click mo yung plus. Type mo kung nasaan ka, anong location mo. Click location. Then, yan, complete na. Then, upload. Click upload. Okay. Yun, uploading na. Uploading. Kasi pag medyo mabagal yung internet, hintay-hintay lang. Pero nagbo-blue na siya. Preparing to upload. Ayan, malapit nang mapanood si Jordan sa aking channel. Ayan, ang makikita nyo, uploading. 4% uploaded. About 2 minutes remaining. Yan lang po, ganyan lang po ang pag-upload ng video sa YouTube. Para po dun sa mga baguhan na hindi pa marunong mag-upload, ayan po, gayahin nyo lang po yan. Uploading. Hintay-hintay lang tayo, medyo bagal-bagal lang si Wi-Fi. Yan. Still uploading. Yun, malapit na siya. Yun na. 98% uploaded. Ayun. Processing has started. Okay, uploaded na. 95% processed. Yan, sasabihin naman ni YouTube mo ilang percent na. Pag 100% na, titingnan natin kung naano na siya. This video is ready to be watched. Ready to watch na po. Okay. Tik natin to. Yan. Yan. Punta tayo sa channel natin. Sarah TV. Sarah TV Philippines. Yun. Si Sarah
Geronimo ang nandito. Sara TV Philippines. Nasaan na yung aking channel? Balik natin. Yun. Yan, your channel. Ayun, uploaded na siya. My cat eating biscuit. Yun, ganun lang po. Pwede na natin siya panoorin. 26 seconds lang siya. Yun. Ano pa, Jordan? Gusto mo pa, Jordan? Ito pa, oh. Biscuit. Ang biscuit pa, Jordan, oh. Galing naman ni Jordan. Diba? Kumakain siya. Okay, thank you for watching. Yung aking pusa, kumakain ng biscuit. Sana po may natutunan kayo. Bye-bye and see you on my next video. Don't forget, subscribe.